nangyari? Ano? Nasa last part? Gawain niya muna. Hindi. So, isa pa po. 1, 1,
Ika-4 na linggo ng karaniwang panahon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ng Pamilya Baquiano, Pamilya Caballas and Ramonedas, Pamilya ni Cesar at Lorna David, Pamilya ni Nina Marina Teodoro, Pamilya ng Ellen Gosun, Carmelita Rivera, Shirley Benabajo, Pamilya Nina Lito Pamintuan, Pamilya Nina Adeline Flores, Pamilya Nina Mr. and Mrs. Mario Pasion, Pamilya Nina June and Shirley Salangsang, Pamilya Nina Rowena and Romeo Bernardo, Flor Matias, Sumba Friends of St. Jude, Pamilya ng Jose Paule, Metalcon Groups Incorporated, Pamilya ni na Mr. and Mrs. Elmer at Yolanda Rubio, Sardas at Luz Medina. Para sa kaarawan ni Edwina Eludo, para sa espesyal na kailingan ni na Lelia Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, pamilya ni na Michael at Nida Urquico, pamilya ni na Yolanda Ramos, Annie Rason, pamilya ni na William Russell Malang, pamilya ni na Mr. and Mrs. Fernando Baluyot Jr., Mary Minette Pineda, Maribel Madela, Daryl Francis Sanchez, Rachel Ann Tolentino, Marie Chris Paldeng, Mr. and Mrs. Joed and Karen Joy Dimitri, Trina Yason, Rap Benjamin Basilio, Julie Ann Guevara, Evelyn Candelaria, Disebi Tanim, Florentina Carayon, Alice Galang, Serog Kalilong, Mark Sikat de la Paz, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Most Reverend Pasiano Aniceto, Reverendo Padre Reynaldo de la Cruz, Nilo Udan, Merla Mangalus, Pio Cesario Pingol, Jesus Navarro, Gloria Arevalo, Anuel Rafael Sampang, Olga Mangalus, Lorenzo Lagman, Maria Nicolay Rose Santos, Sherry Cacnyo, Demetrio Simon, Kenneth Bondok, Roma Shane Bondok, Romnick Nidar, Takaw and Emeline Inoue, Josephine Palafox, Anselmo Ray Ronquillo, Mirna Dungka, Flor Matias, pamilya ni na Mr. and Mrs. Elmer at Yolanda Rubio, pamilya ni na Willie Perez, Nina Simon Tahamo, Zenaida Gonzalez. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Onofre Villanueva Sr., Melencio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Ireneo, Benilda Juan Paulo Paz, Ener Ramos, Lorenzo Diaz, Mariano Campo, Ricardo Caballa, Alegria Miranda, Adelina Cayetano, Benarando de la Cruz, Elvira Caybayanan, Teresita Panlaki, Benjamin at Isabel Lagman, Renato Tino, Rosita Cayanan, Florencio Cayanan, Rosalie Sanday Diego, Bernardo de la Cruz, Luz Sikat, Natividad Fernando, Barbara Abrates, Antonio Luzong, Estrella Tijuco. At gayon din, para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19.
para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumawo dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Kaya rin yung pinakos. Ay, sabi pa, matatingin pa nga para ito. Ang gawa mo. Hoy, sika ba ako ano yung pangahay? Mga kaibig, mga kaibig. Kasi ito lang makakatawa ko. Kaya lang, sa pag ko na buhay na yun, alam naman ang Panginoon. Mic mo po yun. Mic mo po yun, Joe. Pagda na kayo, ha? Pagda na kayo.
ng Diyos sananan. Sa panahong tigang ang lupa, sa panahon ng anisagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan, sa hapag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon, upang pagsaluhan ng kaligtasan, handog ng Diyos sananan. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At si Mayor rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, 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 maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Gloria in excelsis Deo. Pinupuri ka namin,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami makasamba sa iyo ng may loobing taimtim na totoo. At kami rin naway magmahal sa aming kapwa-tao ng may damdaming ibinubunsod ng iyong Espiritu sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Mula sa inyo, pipili ang Panginoon ng propetang tulad ko. Siya ang inyong pakikinggan. Ito'y katugunan sa hiling ninyo sa Panginoon nang kayo'y nagkatipon sa Horeb. Ang sabi ninyo, huwag mo nang iparinig uli sa amin ang tinig ng Panginoon, ni ipakita pa ang kakilakilabot na apoy na ito, pagkat tiyak na mamamatay kami." Sinabi naman niya sa akin, "Tama ang sabi nila, kaya pipili ako ng propetang tulad mo. Sa kanya ko ipasasabi ang ibig kong sabihin sa kanila. Sino mang hindi makinig sa kanya ay mananagot sa akin. Ngunit tiyak na mamamatay ang propetang mangangahas magsalita sa pangalan ko nang hindi ko pinahihintulutan o magsalita sa pangalan ng alingmang Diyos-Diyosan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kasama ng mga koro, ating awitin ang salmong tugunan. Parang na ginawa ng Panginoon, tayo'y magsaya at magalak. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo'y magsaya at magalak. Magpasalamat kayo sa Panginoon, butihin siya, kanyang gawa'y walang hanggan. Sabihin ng sambayanan ng Israel, walang hanggan kanyang awa. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo'y magsaya at magkalak. Kanang kamay ng Diyos sa ihumango, ang bisig niya sa akin ng tagapagtanggol. Ako'y hindi mapapahamak kailanman. Ipahahayag ko luwalhati niya. Ito ang araw
buhay. Siya ang batong tinanggihan ng tagapagtayo. Kahanga-hanga sa aming mga mata. Gawain niya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at mag-alak. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at mag-alak. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ibig ko kayong malayo sa mga alalahanin sa buhay. Ang pinagsusumakitan ng lalaking walang asawa ay ang mga gawain ukol sa Panginoon, sapagkat ibig niyang maging kalugod-lugod sa Panginoon. Ngunit ang pinagsusumakitan ng lalaking may asawa ay ang mga bagay na sanlibutan ito, sapagkat ibig niyang makapagbigay lugod sa kanyang asawa. Dahil dito, hati ang kanyang pagmamalasakit. Ganon din naman ang pinagsisikapan ng dalaga o babaeng walang asawa ay ang mga bagay na ukol sa Panginoon, sapagkat ibig niyang may talaga ng lubusan ng sarili sa paglilingkod sa Diyos. Subalit, ang iniintindi ng babaeng may asawa ay ang mga bagay na sanlibutan ito, sapagkat ibig niyang makapagbigay lugod sa kanyang asawa. Sinasabi ko ito upang tulungan kayo. Hindi kayo hinihigpitan. Ang ibig kong madala kayo sa maayos na pamumuhay at nang lubusan kayong makapaglingkod sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, bahayang nasa kadiliman sa lilim ng kamatayan, ngayoy naliliwanagan. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus at ang mga alagad ay nagpunta sa Capernaum.
Nang sumunod na araw ng pamamahinga, ay pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagturo siya sa kanila na parang isang may kapangyarihan at hindi tulad ng mga eskriba. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking inaalihan ng masamang espiritu at sumigaw, "Anong pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita, ikaw ang banal na mula sa Diyos." Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu, "Tumahimik ka, lumabas ka sa kanya." Pinapangisay ng masamang espiritu ang tao at sumisigaw na lumabas. Nang gilalas ang lahat, kaya't sila'y nagtanungan, "Ano ito? Bagong aral? Nauutusan niya pati ang masasamang espiritu?" At sinunod naman siya. At mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Happy anniversary po. Happy 30th founding anniversary. Bilang tanda po ng ating pagbibigay parangal at pagpapasalamat sa ating Diyos sa pamamagitan po ng tulong at mga panalangin ng ating patron na si San Judas Tadeo, bigyan po natin ngayon ng malakas na palakpakan ang Panginoon ngayong ating anibersaryo. 11 years old po ako nang maging parokya ang St. Jude. Batang-bata pa po ako noon, nasa elementarya pa lang. Huwag na po ninyong i-compute pa ang edad ko. Total, hindi naman po ang sarili kong pinag-uusapan natin dito, kundi ang parokya natin, ang parish natin, ang komunidad natin. St. Jude Tadeo's Parish, bukod tanging parokya dito sa Pampanga na ipinangalanan o pinangalan kay St. Jude. St. Jude Tadeo's Parish, nag-iisa lamang po siya sa buong archdiocese natin. Bukod tangi nga naman siya. Alam po ninyo, ang daming San Agustin Parish dito sa ating archdiocese. Marami rin pong Immaculate Conception Parish dito sa atin, sa Pampanga. Maraming San Jose Parish, marami rin pong Holy Rosary o Santo Rosario Parish dito rin sa ating archdiocese. Pero nag-iisa lang ang St. Jude Tadeo's Parish dito sa atin, sa Pampanga. Yun lang, sapat na po, tama na. Sapat na yun upang ialay natin, ihandog natin, itaas natin sa Diyos Ama sa pamamagitan ng ating pagpapasalamat sa Kanya, ngayong ipinagdiriwang po natin ang ating 3 dekada bilang isang parokya. We are celebrating today our 30th founding anniversary. We celebrate today our foundation day, our parish anniversary. 30 years nga naman pala ang ating parokya. And what does this celebration mean to us? Alam po ninyo, tayong mga parokyano, napakahalaga po sa atin na dapat hindi lamang tayo basta-basta isang parokya. Isa rin tayong komunidad. We live in a community. Meaning, dapat hindi kanya-kanya ang tugon. Dapat hindi sari-sarili lang ang tugon. Kung ano lang ang naibigan, kung ano lang ang nagustuhan, doon ka tutugon. Hindi. As one parish community, kailangan iisa lang yung tugon natin sa paanyaya sa atin ng Diyos. At ano ito? Yung mamuhay ng banal. May biyebye tamong mitmong lugod, kaya pan at kabanalan, king kapamilataning kay katamong kasalbandayanan. This is what we are celebrating today on our 30th founding anniversary as a parish. Taon-taon naman po ganyan talaga eh. Nagtitipon-tipon tayo
upang magbigay ng parangal at papuri sa Diyos. Every year, we gather as one community to give praise and thanks to God through this Holy Eucharist, through this Eucharistic celebration. Why? Because God is the main, the ultimate, and the only reason of our celebration. Of course, through the intercession of our patron saint, the Apostle Saint Jude. Paalala lang po sa ating lahat, magiging ganap ang ating okasyon ngayon. Magiging ganap ang ating selebrasyon kung tayo ay walang humpay na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoon. Kamakailan lang po, last week lang, mayroon akong kakwentuhan na parokyano dito sa atin sa St. Jude. Sige, kwento. Tapos may sinabi siya sa akin, sabi niya, Among, alam po ninyo kung hindi lang pandemic, naku, bongga ang selebrasyon natin. Among, alam po ninyo kung hindi lang pandemic, naku, bongga, magarbo, sugrado ang selebrasyon natin. Kasi po, bilog tayo. 30 years. Sabi po niya sa akin, napaisip ako sa sinabi niya at napagnilayan ko, bakit? Nakabase lang ba sa COVID-19 ang selebrasyon natin? Bakit? Nagdedepende lang ba tayo? Nakadepende lang ba sa COVID-19? Ang okasyon natin, ang anibersaryo natin? Alam po ninyo sa huli, ang titignan at titignan pa rin natin dito ay yaong pusong punong-puno ng pasasalamat sa kabila ng mga takot at pangambang daladala sa atin ng pandemya. Ang ating selebrasyon ngayon, ang ating okasyon ngayon, ay hindi naman po talaga nakatuon sa coronavirus. Nakatuon ito, nakasentro ito sa ating pasasalamat kay Jesus. So, let us not let social distancing distant us from our parish community. Let us not our face mask or face shields and face shields shield us away from our communion with our fellow parishioners. And most importantly, let not our fears take away our desire to involve and participate in our parish. Alam po ninyo kung atin lamang babalikan ang ating mga karanasan, ang karanasan ng ating parokya, ang kwento ng ating parokya sa mga nangyayari na dito, sa mga pagpapalang tinanggap at naganap na sa ating parokya for the past 30 years, ang dami nating pwedeng masabi, ang dami nating pwedeng maibahagi. Among alam po ninyo, Father, alam po ninyo, noon sakop lang kami ng San Agustin Parish. Among naging parish lang ang parokya natin, nang dahil na rin po sa mga masisipag at masisigasig na servant leaders natin noon magpasa hanggang ngayon. Among dati po maliit lang ang parokya natin, pero ngayon lumawak na po. Hindi lamang lumaki, lumawak sa structure nito, sa lugar nito, kahit maman din po sana sa ating dati po, maliit lang ang parokya natin. Pero ngayon lumaki na po, lumawak na. Pero paalala lang, hindi lang sana ang lugar ang lumalaki, ang lumalawak. Hindi lamang sana yung mga taong dumarami. Sana lalong lumalalim ang pananampalataya natin bilang isang parokya, bilang isang komunidad. Pero alam po ninyo, ang lahat ng ito ay naganap, hindi dahil mayroon tayong pangarap, hindi. Ang lahat ng ito ay naganap, ito'y dahil sa Kanya, sa pagmamahal Niya, sa mga biyaya Niya, sa grasya Niya. So indeed, God is the ultimate and main reason of our celebration. Tanong ko lang po, kumusta na ba tayo bilang isang parokya? Kumusta na ba tayo bilang isang parokya? Kumusta na ang ating pananampalataya? Naalala ko lang po, ang ating mga naging pastol dito sa St. Jude, lalong-lalo na yung mga paring yumauna, sina Fathers Pepe, Apong Pepe, Apong Marlon, and also Apong Len. You know, these pastors, these priests became part of our parish.
They became part of our history as a parish. Kung kayang buhay po ang mga paring ito, si Among Pepe, Apong Marlon, at Apong Len, ano kayang sasabihin nila sa atin? Masaya ba sila? Pupwede, masaya sila. Marahil nagagalak sila at nagpapasalamat din sila. Marahil kasama sila sa mga pumapalakpak. Bakit? Kasi ang layo na ng isinulong natin bilang isang parokya at lalong lumalim at tumibay pa ang ating pananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ng ating patron na si St. Jude. Sumulong tayo, yes. Lumaki tayo, lumago tayo. Pero hindi lamang sana basta-basta sumulong, lumaki at lumago. Sana magpasa hanggang ngayon at sa mga susunod pang panahon, lalo pa sana po tayong sumusulong, lumalaki at lumalabong. Kaya't marapat lang na bigyan natin ng parangal at pasalamat at pagpapasalamat sa Diyos. Sabi po nila, tunay ka mo kanong makapagpasalamat, potang masaya ka. Tunay ka mo kanong makapagpasalamat, potang matula ka. At balik-balikan mo kanu iti, uling marugol na impact na kanuniti, king biye mo inya pa, salamat ka. 30 taon, ang bilis nga naman po ng panahon. 30 taon, ang bilis na nga naman pong nagdaan ng mga taon. 30 taon, salamat sa walang humpay na pagpapala ng ating Panginoon. 30 taon, oh yes, praise the Lord. 30 taon, salamat sa Diyos. 30 years of grace is 30 years of giving praise and thanks. Lakuan kaya mo po iti nga mano, king balang metong kay katamo. Buhay ang ating parokya. Bakit? Dahil buhay ang ating pananampalataya sa Kanya. Buhay ang ating parokya dahil buhay ang ating pananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ng mga tulong at panalangin ng ating patron, si San Judas Tadeo. Muli po, sa inyong lahat, happy 30th founding anniversary. Muli po, palakpakan natin ang Panginoon. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, ipinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang paririto at hukom sa nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Dumalangin tayo sa Diyos Ama na bigyan tayo ng panibagong buhay kay Kristo. Ang salitang nagkatawang tao na siyang dumating upang magpagaling, magpatawad, at ialay ang kanyang buhay para sa ating lahat. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Patuloy nawang manguna ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga diakono at mga reliyoso sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng taimtim na pagbabasa at pagsasabuhay nito. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Makinig nawa ang mga namumuno sa pamahalaan at sa sandatang lakas sa salita ng Diyos at itaguyod ito sa kanilang pagtatanggol ng buhay sa bawat mamamayan, lalo na ang walang tinig at inaapi. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Palagan nawa ng kabataan ang kanilang oras at buhay at gugulin nawa nila ang kanilang mga malayang sandali sa pakikinig, pagbabasa at pagbabahagi ng salita ng Diyos
Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Magdulot nawa ng salita ng Diyos ng lakas at pag-asa sa mga nagdadalamhati, mga dukha, mga may sakit at may kapansanan, at mga iba pang mga nagdurusa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Makarating nawa sa buhay na walang hanggan ang mga kapatid nating pumanaw na. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ng mga sumusunod na kahilingan para po sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, the Familia Caballas at Ramonedas, Familia ni na Cesar at Lorna David, Familia ni na Marina Chodoro, Familia ni Helen Gozon, Carmelita Rivera, Shirley Benabajo, Familia ni na Lito Pamintuan, Familia ni na Adeline Flores, Familia ni na Mr. at Mrs. Mario Pasion, Familia ni na June at Shirley Salangsang, Familia ni na Rowena at Romeo Bernardo, si Flor Matias, Sumba Friends of St. Jude, Familia ni Jose Paule, the Metalcon Group, Familia ni na Mr. at Mrs. Elmer at Yolanda Rubio, at sina Sardas at Luz Medina, para din sa kaarawan ni Edwina Eludo, para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., Familia ni na Lenin at Evelyn Malang, Familia ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, Familia ni na Michael at Nida Urquico, Familia ni na Yolanda Ramos, Ani Razon, Familia ni na William Russell Malang, Familia ni Mr. at Mrs. Fernando Baluyot Jr., Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Rachel Ann Tolentino, Marie Cris Paldeng, Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitri, Trina Yazon, Ralph Benjamin Basilio, Julie Ann Guevara, Evelyn Candelaria, Jessie V. Tamin, Florentina Carrion, Alice Galang, Cherub Kalilong, Mark Sikat de la Paz. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Most Reverend Pasiano Aniceto, Reverendo Padre Reynaldo de la Cruz, Nilo Udan, Merla Mangalos, Pio Cesario Pingol, Jesus Navarro, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Olga Mangalos, Lorenzo Lagman, Maria Nicolay Rose Santos, Cherry Cacnyo, Demetrio Simon, Kenneth Bondok, Romashine Bondok, Romnick Nidar, Takaw at Emily Ninowe, Josephine Palapox, Anselmo Ray Ronquillo, Mirna Dungka, Flor Matias, Familia ni na Mr. at Mrs. Elmer at Yolanda Rubio, Familia ni na Willie Perez, Ninya Simon Tahamo, at si Zenaida Gonzalez. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Onofre Villanueva Senior, Melesio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Hena Ramos, Lorenzo Diaz, Mariano Campo, Ricardo Cabalya, Alegria Miranda, Adelina Cayetano, Venerando de la Cruz, Elvira Cabanayan, Teresita Panlaki, Benjamin at Isabel Lagman, Renato Tinio, Rosita Kayanan, Florencio Kayanan, Rosalie Sanday Diego, Venerando de la Cruz, Lucicat, Natividad Fernando, Barbara Abrantes, Antonio Luzong, Estrella Tejuco, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Bigyan mo kami ng lakas at tapang na tanggapin ang iyong paanyayang ipahayag ang paghahari mo sa pamamagitan ng aming salita at mga gawa. Ito'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga alay na ngayoy aming inihahanda, sa hapag na ito na iyong dambana, ay iyong tanggapin at kawaran ng pagpapala, upang mapagsaluhan namin ang kaligtasan mong ginawa, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maaasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana, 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 Hosana sa pangitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana, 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 Hosana sa pangitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo ay ulit sa liyan, bilang
ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga anak mong sina Jose, Marlon at Leonard na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong sila'y binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na inang ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampo ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
naming kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan ng araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mapagmahal at mahabaging Diyos, si Jesucristo, siyang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Kahit saan kay tagal bago kita minahal, gandang sinauna at sariwa, ako'y nagpabika sa likha mong tanan. Di ko akalaing ikaw pala'y nilisan, ako'y tinawagan, pinuko mo ang aming pandinig, biglang luminaw ang amin ng daigdig. Kay tagal bago kita minahal, gandang sinauna at sariwa, tapat kang nanahan sa aking kalooban. Ngunit hinahanap pa rin kahit saan, ako'y lilinawan. Pinulat mo aking mga mata, biglang luminaw ang langit.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming napakinabang sa piging ng aming kinamtang kaligtasan ay umihiling na iyong bigyang kaunlaran sa pananampalatayang wagas kailanman. Sa tulong ng panunubos na ngayoy iyong bigay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po muna tayo. As it is the Pharisees' 30th founding anniversary today, we would like to greet everyone a very happy and meaningful anniversary. Please be reminded that this coming week we commemorate on February 2, Tuesday, the presentation of the Lord, or commonly known as Candelaria. Please bring your candles for their blessing. On February 3, Wednesday, the feast of Saint Blaise, deliverer of illness of the throat. There will be a general blessing of those suffering from the throat illness. Salamat po. Tayo po'y magsiluhod ngayon para sa Oratio Imperata. Let us pray. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed, made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Virgen de los Remedios, health of the sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Jude Thaddeus, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Santo Cristo del Perdón. Have mercy on us. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa panalangin at huling pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo at ingatan ng Panginoon ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Naway kahabagan niya kayo at subaybayan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Lingapin nawa niya kayo at bigyan ng kapayapaan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo.
Salamat sa Diyos.